Ngayong araw ng Huwebes, January 9, 2025, sinigawa ang flu vaccination sa Sapang Bato Health Center na pinangunaan ni Ginang Karen Azel GRCga. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng kampanya ng Angeles City Health Office na Todo Vax na layong palawakin ang proteksyon laban sa trangkaso at iba't ibang uri ng sakit kabilang sa mga sektor ng komunidad. Particular binigyang prioridad sa flu vaccination ang mga senior citizens, persons with disabilities PWDs, solo parents at mga bedridden na residente ng barangay. Samantala, ang flu vaccination ay kasabay din isinigawa sa iba pang mga barangay sa Angeles City kabilang ang Balibago, Amsik at Margot. Ang kampanyang ito ay naglalayong tiyakin na ligtas at protektado ang lahat laban sa mga ibang uri ng sakit. Mula dito sa Sapang Bato, Angeles City, Pampanga, Sean Kyle Flores, broadcaster at lingkod sa Bagong Pilipinas.